Hi, Ria. Hi po. Hi, love. O, Ria, kwentuhan na tayong dalawa. Ano bang maipaglilingkod ko sa'yo at napatawag ka sa usapang LDR? Kwentuhan mo na ako, love. Um, ano ba magawa? Meron po kasi akong dito ngayon sa Egypt. Meron din po siyang girlfriend sa Pinas. Okay. Tapos po before kasi po ako bumalik galing bakasyon, may boyfriend po ako na on and off kami. Every time na magbabakasyon ako, okay kami. Tapos pagbalik ko na naman ulit dito sa Egypt, parang nawawala na naman ulit, yung parang hindi na naman consistent yung namin dalawa. Hanggang sa pagbalik ko ngayon dito, may nag-chat sa akin na parang yung mga exes niya dati na ginugulo kami. Kasi nga maganda yung relasyon naming dalawa. Hanggang sa binigay ko na lang, nag-give up na lang ako. Tapos nung time na nag-give up na ako, itong mga kadalasang buwan, itong mga kadalasang buwan, parang inaaliw ko yung sarili ko hanggang sa parang naging focus ulit yung mind ko sa isang lalaki na kaibigan ko dito. Itong kaibigan ko na to, dati, parang okay din kami, pero dahil sa, yun nga, may boyfriend niya ako, kaya iniiwasan ko. Tapos ngayon, nung nag-break na kami ng boyfriend ko, nung birinig ko na yung boyfriend ko, parang na-focus ulit yung ko sa kanya, yung attention ko sa kanya. Tapos, yun, hanggang sa naging okay kami, siguro heartbroken ako, kaya naging focus yung attention ko sa kanya hanggang sa na-fall na din po ako sa kanya. Nagkikita kami lagi-lagi, every week. Nagsasama kami hanggang sa may nangyari. So itong lalaking na to, may girlfriend din po sa Pinas. Ngayon dito po, parang inaano kami na, pero hindi po ako umaamin, gawa ng wala naman po talagang formal na kami, parang nagkakaintindihan lang, pero may nangyayari sa amin. Ngayon po, yun nga po, masakit kasi naalam ko na okay sila ng girlfriend niya. Andyan pa rin yung communication nila. Ito, ganun. Pero pag magkasama naman po kami, hindi sila nagtatawagan. Okay. Ngayon, yung problema ko po, ay buntis po ako ng 1 month. Buntis ka na ng 1 month? Opo. Okay. So, kanina, tumawag po yung mother ko. Nag-try po akong magkunwari lang. Kumbaga, ginoke ko lang na mag-aasawa na ako. Although yung mother ko parang may idea na, gawa ng may relatives po ako dito. Siguro tumawag sa kanya na laging ko kasama. Tapos, nakikita po kasi nila sa Facebook, yung lalaki. Lagi kong na-upload. Tapos, siguro nagtanong din yung mother ko sa kanila, kasi nagtanong yung mother ko sa akin labi kong sinasabi nila, kaibigan ko lang, best friend ko lang yan. Kasi nga po complicated, diba, gawa ng may girlfriend siya. Ngayon siguro tumawag yung mga relatives ko dun sa kanila na ganun, tumawag siya doon. Tapos sinabi, may girlfriend ata yung may girlfriend yan yung babae. Alam kasi nila may girlfriend. O kanina, nagsabi ako na, kunwari, mag-aasawa na ako. Tapos yun, galit na galit po yung mama ko. Kasi siguro, may idea na siya. Sabi niya, hindi. Kung gusto mo mag-asawa, umuwi ka dito ka mag-asawa. Mas iniisip po yung kapakanan ng pamilya, yung kung anong sasabihin, ganito, ganon. Pero hindi ko po inamin na yun na buntis na ako. Parang nagparinig lang po ako. Tapos ngayon, hindi din po alam ng lalaki na buntis ako. Okay. So, yun ata yung pinakamalaking problemang nagawa ko ngayon. Kasi hindi ko alam kung natatakot din po ako na baka hindi niya po gampanan din yung bata. Gawa ng okay nga sila na girlfriend niya.
Mm. Kasi bago po kami na naging okay ng ngayon, dati, nung nakaibigan pa lang kami, nasasabi niya na gusto niya na rin hiwalayan dati yung girlfriend niya. Kaso nga daw, nagbabanta daw na magpapakamatay. So, hindi, parang inaano niya na rin po na i-continue yung relasyon nila. So, ngayon, yun yung iniisip ko. Ano kaya mangyayari sa akin? Ganito, no? First, Ria, ewan ko ba kasi, ba't yung ginagawa yan sa mga sarili ninyo? May mga partner kayo sa Pinas, di ba? Kung di nyo naman pala kaya yung LDR, long distance relationship, huwag na kayong magjowa sa Pinas, di ba? The moment na umuwi kayo galing ibang bansa, tapos alam nyo na sa mga sarili ninyo na hindi nyo kaya yung long distance relationship, huwag na kayong pumapasok sa relationship dito sa Pinas. Huwag nyo nang isinusuong yung mga sarili ninyo kasi hindi nyo nga kaya magtimpe. Hindi ko Ako din... naman po, okay naman po ako eh. As in, mahal na mahal ko din po siya. Yung boyfriend ko sa Oo, Pinas. ate, pero before that, prone ka din eh. Prone ka din na, alam mo yun, magkaroon ng iba habang meron kang jowa sa Pinas. Prone ka din sa ganyan eh. Kumbaga ate, marupok kayo eh. Kapag nasa ibang bansa kayo, wag na natin yung i-deny. Ang rupok-rupok ninyo. Total kayo lang magkakasama, o di ba kayo lang nagkakaintindihan ng mga lungkot ninyo, sama-sama kayong gumagawa ng kasalanan, which is wrong ate. Kahit ba sabihin natin nagpapalipas lang kayo ng sama ng loob, nagpapalipas lang kayo ng oras, dinadamayan nyo lang yung isa't isa sa pagiging homesick ninyo, ang mali ay mali. Cheating will always be wrong. Hindi dapat yan yung ginagawa ninyong pastime. Mali kasi yan eh. Pare-pareho kayong masasaktan, pare-parehong may nai-involve, pare-parehong may nararamdaman. Sa mga ganyang klaseng sitwasyon, imposibleng walang mahuhulog. Merong isa dyang nagmamahal. May isa, alam niya kung ano yung ginagawa niya, na ito ay playtime lang, hindi to pang matagalan, trip-trip lang to, pampalipas oras lang, pampatanggal init ng katawan. Pero may iba dyan na in love, katulad mo, in love ka. Oo nga po. 'Di ba? Alam mo na meron siyang jowa. At hindi mo alam kung mahal ka din. Kung mahal ka man, enough ba para iwan niya yung jowa niya para sa'yo? 'Di ba? Kaya Ria, ewan ko, kayong mga OFW, itigil nyo yan. O 'di ba? Kung gusto nyo may pamilya pa, may jowa pang balikan dito sa Pinas, may reputasyon pang kayang maging proud of dito sa Pinas, tigilan nyo yung mga ginagawa nyong pastime yung isa't isa. Anyway, highway, andyan na yan, may bata na involve, may innocent na involved sa storya ninyo, which is your kid, unborn child. Ganito Ria, first and foremost, syempre kausapin mo yung lalaki. Siya yung tatay niyan eh. Kung magde-decide ka man, anything na decision mo tungkol sa batang yan, he must be involved. Dapat alam niya. Ngayon pag sinabi niya na hindi ko kaya na panagutan yan, hindi ko kaya maging tatay niyan kasi meron akong girlfriend sa Pinas at ayoko siyang saktan dahil nga nagbabanta na siya mag-suicide. So just imagine kung malaman niya pa na the reason why I'm doing this is because magkakaroon na ako ng anak with someone I had an affair with dito sa ibang bansa, lalong magiging devastated yung babae, lalong magiging complicated yung sitwasyon ninyong dalawa. But he has to know para maging man enough siya para panindigan yung kasalanan ginawa niya. Pinasok niya din yan eh. Hindi lang naman ikaw pumasok dyan eh. Hindi naman kayo aabot sa ganyang sitwasyon kung hindi kayo parehong ginusto yung sitwasyon na yan. Naiintindihan mo, Korea? Sabihin mo muna sa kanya, kausapin mo siya na alam kong wala to sa plano, alam kong hindi natin to pinagplanuhan, pero dahil araw-araw naman natin or pag may pagkakataon ginagawa nating dalawa, 'di ba? Only time will tell. Makaka-jackpot tayo, and this time around naka-jackpot nga talaga tayo. So I'm asking you, anong plano mo dito sa batang to? Anong gusto mong mangyari sa ating dalawa ngayon? Paano na ngayon? Saan tayo pupunta? Magiging tayo ba? Iiwan mo na ba siya? Pagiging buo ba tayong pamilya o hindi? Kasi sa totoo lang, before akong haharap sa nanay ko, gusto ko, alam ko na yung gagawin ko. Before ko to iharap sa nanay ko, before ako magsabi sa kanya na mabuntis ako, kailangan may plano na ako. Hindi pwedeng nanay ko pa yung mag-iisip ng plano ko sa buhay ko. Kailangan ako na to. Kasi pinasok ko to, ginawa ko to, kailangan buo yung loob ko. And the only way I can do that
It's kapag alam ko kung saan ka pupwesto. Kung saan ka lulugar sa buhay ko. Kung paninindigan mo ba tong batang dinadala ko o bibitawan mo kaming dalawa dahil may GF ka sa Pinas. Nagigets mo ko, Ria? Opo. Klaro sa'yo yun? Kasi kung hindi niya to pag-uusapang dalawa, forever kang mangangapa. Hindi pwede yon. Hindi mo din pwede ang itago habang buhay kasi lalaki yan, Ria, di ba? Uusbong yan eh. Magbabump yan sa tiyan mo and of course, yung relatives mo makikita yan. At kapag nakita yan ng relatives mo at nakaabot sa nanay mo nang hindi ikaw yung nauuna, mas magagalit ang mama mo. Klaro Kaya sa'yo? nga po, sa buong buhay ko po kasi yung alam mo yung kinokontrol ka lahat tapos ngayon na nag-ano na ako ng desisyon ko, mali pa. Hindi naman yan sa ganun isisisi. Yun nga lang at least alam mong may pagkakamali ka. At least aminado mo sa sarili mo na meron ka nagawang maling desisyon. Yun nga lang, Ria, sabihin natin, whining over it, yung mamaktol over it, pagmamaktol over the wrong decision you made in your life will not do anything good now. Walang magagawang maganda yan today. What you have to do is face it kasi andyan na yan. That is not something na kaya mo bawiin. Hindi mo yan maibabalik kung saan yan nanggaling. Andyan na yan. Uusbong at uusbong na yan. Buhay na yan pinag-uusapan natin. And yung nanay mo, kahit dumadayan, kahit dumakdak yan, kahit pagalitan ka niya ng sangkaterbang salita na hindi mo pa naririnig before, mahal ka niyan eh. Tatanggapin na tatanggapin ka niyan. Imposibleng wala kang marinig, pero tatanggapin ka niyan. May mauuwian ka sa nanay mo. Yun nga lang, kailangan alam mo na kung ano yung susunod na step. Sigurado ka na this time around. Kung hindi kasama yung lalaking yan, at least masasabi mo sa nanay mo na hindi siya sasama, ma. Ako lang mag-isa magpapalaki ng batang tuma. Pasensya na po, nagkamali po ako. Nagkasala po ako. Hindi ako magrarason na dahil lang to sa lungkot. Hindi ako magrarason dahil mapusok ako. Wala po akong sasabihing rason. I have no excuse for this. Ito ay pagkakamali ko, ma. Pero yung batang to, hindi to pagkakamali. This is a blessing and I wanna keep it. I wanna have it. So, pasensya na po sa nagawa ko, ma. Pasensya na po sa pagkakamaling yon. Pero I'll keep this baby with me. Yun eh kung hindi maninindigan yung lalaking yan. Ngayon, kapag sinabi ng lalaki, sige, paninindigan kita, iiwan ko yung GF ko para sa'yo. You set everything right. Hand in hand, ayusin yung dalawa yung sigalot na ginawa ninyo. If kailangan ng lalaki mag-come clean sa mga magulang ng babae para mag-guide yung babae, para kahit papaano merong titingin dun sa babae after ng breakup nila, then that's something he should do. Kasi ginawa niya din yung kasalanan yan. Kung talaga palang hindi niya na mahal yung babae, kung talaga palang ayaw niya na dun sa babae, sana hindi siya gumawa ng excuse not to break up with her. Sana kinausap niya na noon pa man yung mga magulang ng babae para alam ng magulang ng babae na wala na. Gets mo ko, Ria? First step you can do so that everything will be clear sa'yo is to talk to the guy. Talk to the father of the kid. Sabihin mo sa kanyang ganyan, buntis ako. Anong gagawin nating dalawa? Gets mo ko, Ria? Opo. Klaro sa'yo, no? Natatakot na po kasi ako sa mangyayari. Nakakatakot talaga yan, Ria. Pero mas nakakatakot yan kapag pinatagal mo pa. Kasi syempre, yung magulang mo, ang gusto nila, mapabuti ka. At habang itinatago mo yan, mag-create ka ng lies after lies after lies. Kasinungalingan after kasinungalingan after kasinungalingan. Mas mahirapan kang bawiin lahat. Mas masasaktan yung nanay mo. So if I were you, just get it over today. O diba? Just get it over with. Ikaw na mismo, tapusin mo na yung agony na yan of thinking what will happen. Simula mo na lang. Itry mo na lang. This time around, wala na eh. There's no turning back. Wala nang atrasan. So just face it. Harapin mo na lang. Hindi mo na lang to ginagawa para sa sarili mo na lang. Ginagawa mo na din to para sa anak mo. Klaro? Opo. Nakakatakot ang prosesong to, Ria. I guarantee you that. May mga magagalit sa'yo, Ria. I guarantee you that.
Opo, Pero may mga ngayon taong pala tatanggap ramdam ko sa'yo. na. May taong tatanggap sa'yo. Tatanggapin ka pa rin ng nanay mo. Believe me. Kahit sabi ko nga sa'yo, kahit marami kang marinig na salita against you, kahit maraming pagalit yung abutin mo sa nanay mo, tatanggapin at tatanggapin ka niyan. Tatagan mo lang yung loob mo. Kasi sabi ko nga sa'yo, kung lumalaban ka ngayon, hindi ka na lang lumalaban para sa sarili mo na lang. Lumalaban ka na din para sa anak mo. Okay ba yun? Klaro sa'yo, Ria? Ngayon, kung meron kang gustong sabihin sa mama mo na siguro the reason why you are so afraid is because ang taas ng expectations niya of you. Dahil sabi mo nga, mahigpit siya, controlling siya, o di ba medyo demanding si mommy because gusto niya maabot mo yung potential peak ng success na alam niyang kaya mong abutin. Siguro sa dami ng pangarap niya kasi sa Ria, this is not something she wants for you. Gusto niya kung mag-aasawa ka, of course, sa tamang paraan, sa tamang pagkakataon, sa tamang tao. Though hindi natin to maiatras pa, nangyari na ang nangyari, kung meron kang gustong sabihin dito sa mama mo na takot ka, i-open up yung nangyari sa'yo, but alam mo kasing mahal mo siya at ayaw mong magtago ng kahit ano sa kanya. Anong gusto mong sabihin sa mama mo? I wanted to say sorry lang po sa kanya. Kasi yun nga po. Yan, kausapin mo siya. sinabi- Huwag ako. Ikaw lang, kausapin mo lang siya. Ah, Ma? sorry. Kasi nga, tulad nga po na sinabi ni DJ, ang laki nga po ng expectation mo sa akin. Lalo pat okay na yung buhay ko ngayon. Madami kang ine-expect na mangyayari sa akin ngayon. Pero wala. Sorry talaga. Yun po, sorry pero alam ko naman po na masasaktan ka. Alam ko naman na mapapahiya ka. Kasi ayaw na ayaw mo mangyari sa akin yan. Kaya nga lahat ginagawa mo eh. Lahat na lang kahit isang galaw ko na sinasaway mo pag mali. Ngayon ayaw mong mapahiya ako, mapahiya ka. Pero this time, sorry ma. Kasi mukhang hindi ko matutuloy ko naman po. Pero yun nga lang po, may kasama na. Pero alam ko na mahal mo ako, may iintindihan mo ako. Kasi the best mom ka eh. Ramdam na ramdam ko yung pagmamahal mo sa akin. Iniingatan mo lang ako. Pero sorry po talaga ngayon na nangyari. Babawi din po ako sa iyo sa huli. Yan lang po. Mahal na mahal po kayo lahat. Ria, makinig ka sa akin, no? Hindi porket nagkaanak ka na, ibig sabihin, hindi mo matutuloy lahat ng pangarap mo. Love, madedelay lang siya ng konti. Pero maitutuloy mo siya and so much more. Now na meron ka ng greatest motivation in life and that is your kid, I know na from this day forward, you'll do everything twice the effort. Sigurado ako yung greatness na kaya mong maabot noon nung single ka, noon nung wala kang iniisip, dodoble ang ngayon kasi meron ka ng inspirasyon. Gamitin mo tong nangyari sa'yo bilang isang malaking lesson in life. Huwag mo tong gamitin bilang sabihin na natin stop or hindrance or hadlang para maabot mo yung pangarap mo. Ria, andyan ka na. Naabot mo na yung sabihin na natin farthest that you can go as of today and you can still go forward. Huwag mo lang isipin na itong batang to yung magiging katapusan ng lahat ng pangarap mo. Ito ay simula. Simula ng lahat ulit. Let's start from scratch. Magsa-start tayo ulit sa umpisa. And this time, we'll go further. Mas malayo pa yung mararating nating dalawa. Just believe in yourself katulad nung pagtitiwala sa'yo ng nanay mo. Katulad nung paniniwala niya sa kaya mong abutin, maniwala ka lang din sa sarili mo. Itong pagkakamali lang to, Ria. Makakabangon ka pa rin dito. At sabi ko nga sa'yo, yung batang yan will always be a blessing sa'yo. I-embrace mo siya, mahalin mo siya, katulad ng pagmamahal sa'yo ng nanay mo.
Kasi sa ganung paraan, Ria, you'll make her proud. So proud of you. Kasi alam niya na lahat ng ginawa niya sa'yo, gagawin mo sa anak mo. And even more. Okay? Opo. Maraming salamat, Ria, sa pagtawag sa programa ko. At ingat ka lagi. Laging mag-iingat ha. Twice the ingat na. Wala nang party-party this time around. Okay ba yun? Oo, kausapin mo na lang muna yung lalaki. Tapos kapag nakausap mo na siya, kausapin mo na si mama. Magagalit lang yon pero tatanggapin ka nun. Mahal ka nun eh. Okay? Opo. Maraming salamat, Ria ha. You'll be fine, Thank girl. you, You'll be fine. Thank you. Thank you so much po. Salamat din, Ria. Salamat. Siguro isa yan sa pinaka nakakatakot at dapat pasok yan sa mga horror stories, sa totoong horror stories ng buhay natin. The fear of being a disappointment to our parents. O, diba? Yung takot na ikaw yung magiging disappointment ng parents mo, yan yung isa sa pinakamalaking takot natin sa buhay natin. Ayaw kasi natin na ma-let down yung mga magulang natin eh. Knowing how much effort yung nilagay nila, yung ginawa nila for us, that's one thing we don't want them to undergo. Disappointment sa atin. Kaya sa mga kabisyo natin, if you can keep doing things that can make your parents proud of you, proud of being your parents, proud of having you as a child, do it, kabisyo. Dahil sa lahat ng sakripisyo nila, ikaw lang ang investment nila sa buhay na proud sila. It's not gonna be the house, it's not gonna be the businesses, it's not gonna be the cars, it's not gonna be the jewelries or what have you, it's gonna be you. Kapag lumaki ka ng tama, kapag nakita nilang napalaki ka nila ng tama, kapag alam nilang isa kang mapagkumbabang klase ng tao, mabait na tao, and people around you doesn't have anything to say papunta sa'yo kung hindi good things lang, that makes them proud. So kapag nagkamali ka, huwag mong isiping disappointment ka agad. Own up to your mistake, say sorry, be honest with them, and you'll still make them proud. Kasi alam nilang na kapag laki sila ng isang bata na may takot sa kanila at may takot sa Diyos, isang batang respectful, isang batang honest, at isang batang responsable, yung kayang mag-own up sa kanilang mga pagkakamali. Okay?